Congratulations sa buong Pilipinas sa mga taxpayer. Wala na pong annual registration fee starting ngayong January 2024. Salamat po at napirmahan na po ang Republic Act 11976. Ito po yung ease of paying taxes. Tatlong taon na po o dalawang taon ang uh, hinintay ho para ito ay maisabatas. batas. So ngayon po, ang magandang balita, matitipid na ho ninyo yung inyong 500 pesos because ito pong 500 annual registration fee na kinokolekta po ng BIR ay tinanggal na po ng batas. To prove na tinanggal ito ng batas, panoorin ho ninyo itong uh, 1997 Republic Act Republic Act 8424. Yan po yung batas under uh, Section 236 na meron pong annual registration fee. Pansinin ho ninyo, ah. Ah, uh, Section 236A and then meron pong letter B. yan sa baba. Ano po? So, ngayon, ang ginawa ho ng ating kongreso, tinanggal na ho yan. So, ito po yung batas na 11976 na magiging valid na ho ito Uh, pagkatapos ng 15 days. So, definitely January 2024. Valid na ho yan. So, pwede na ho kayo. Pwede na ho. Uh, basta't naging valid na ho yung batas, pwedeng pwede na ho ninyo itong hindi bayaran. So, pupunta ho tayo doon sa section na nagsasabi o oh, nag nag, ah, nag nag, amend na yon nag amend mapapansin ho niyan iniisa-isa ko ho kasi bago ho yung batas eh Hanapin ho natin yung section 236. Ayun, ito ho yung section 236. Mapapansin ho ninyo. Ayan, 236. Yung letter A, dito po. Ayan, itong letter A. Ayan. Meron hong letter A din dito sa ating monitor. Republic Act 90. Uh, 8424. Ayan, may letter A. Parehas lang halos yung letter A noong Republic Act 11976. Pero kung mapapansin niyo dito sa 11976, yung letter B nito is registration of each type of revenue, of each type of internal revenue tax. Okay. Esan eh, saan nakasulat yan dito sa, Rep sa Republic Act? Ayun, no? letter C siya. Nakita nyo sa baba? Letter C. So, ibig sabihin, tinanggal na ho ng Republic Act, itong Le Republic Act 11, 11.976, tinanggal na ho yung letter B o yung provision para sa annual registration fee. Ayan. Oh, hashtag, ha? Ah? Hashtag! Yan, yan ho yung ipalaganap natin. Hashtag wala na pong RF. Wala ng RF ang mga Pilipino starting January 1, Jan, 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 January 2024. Ang siste ho nito, eh, since mabilis ho ako magbayad ng tax, nabayaran ko na ho. <laughs> so, kung, kung nabayaran nyo na po yung uh, 500 annual registration fee, bago niyo na nalaman ito na meron na palang Republic Act 11976. Pabayaan nyo na ho. Donation nyo na lang ho yan sa Republika ng Pilipinas. Hindi ho bawal mag-donate sa Republika ng Pilipinas. At ang batas ho, alam naman ho ninyo, ipakikita ko lang ho sa inyo, na nire ho under our law, nire ho ng bagong batas. Since bagong batas ho ang Republic 11976. Ayan, sabi ho dito sa re repealing clause section 50, all laws so uh, referring to 8424. All laws daw eh. So lahat ng batas na contrary diyan ho sa pati yung implementing rules and regulation ng BIR na contrary sa Republic Act 119 Uh, seven 7.6, yan po ay repealed na ho. Pag natapos ho yung 15 days, hintahin nyo ho yung 15 day, o oh, ika-16 day kasi ito magiging valid. So, hintahin ho nyo yun. Uh, nasa official gazette ho ng Pilipinas. Ano ba sir yung official gazette pag sinasabi? O, oh, titingnan natin, may official gazette ho ang Republika ng Pilipinas at nasa internet ho yan. Okay, so ito po yung official gazette ng Pilipinas. Ayan, mapapansin nyo, official gazette. So na nakasulat ho dyan kung kailan ho na publish yung batas. So bibilang kayo ng 15 days from the date na i-publish. So, for example, kung i-publish ng January 1 yan, so mag-usisimula sa January 2 yung pagbibilang ng 15 days. So, pag natapos ho yung 15 days na yon sa January 17, ayan na ho, effective na ho, alas 12 ng madaling araw, effective na ho yung batas. Hashtag, wala na pong registration fee. Hashtag, walang RF. Paki-share na lang ho ninyo sa ibang mga kaibigan ho natin. So, para ho sa iba pang mga video, ayan po yung ating, uh, bakit magkamali ito? Ito pong kabilang video ho natin ay meron po tayong ka-taxpayer Facebook at meron ho din tayong uh, tax specialist YouTube channel. So, sali na ho kayo sa mentoring class natin para ho yung 2023 financial statement ho ninyo ay hindi na ho mapili. O ang posibilidad na hindi siya mapili para ho sa letter of authority ng 2024 ay mataas. Eh, sumali na ho kayo sa ating April 15 mentoring, Mentorship. Yan po, yung pangalan ng ating programa ay April 15 Mentorship. So abangan ho ninyo yung iba pang video para uh, ma ma magkaroon ho kayo ng tawag nito, magkaroon ho kayo ng uh, iba pahong kaalaman tungkol ho sa tax session. So with that, peace and happiness be with you. 2024 na. Magbago ka na. <laughs>